Wow, sexy ha. Kaya tanong ako ng guard kanina. Call center lang. Sabi ko, software development po. Oh, kala mo na. Consulting. Malalim. Malalim ba? Malalim siya. Ano, nandito lang ako? Oo nga. Nandito lang ako. Oh, lamig. Yes! Para di masunog. Pwede pala nakapayong, no? Dat dito sa likod pa ganun. Ang gagawin natin? Wala, dito. Pwede pala nakapayong eh. Ayoko, mamamatay ako doon. Ayan, tae. Tard. Tard. Ang hapli ng legs ko eh. Wow! Lalim! Lalim! Ano nang malay? Sakit maglakad. May bato. Ito na pa. No, say hi to the camera.